Pwede sa akin sir, ano mo? Sige. Akin na lang. Ay, O sige, na lang. sige. Okay na. Okay lang. Ako na. Naka-play na? Hindi pa. Hindi pa. Sige. Gandang tingnan sa tubig. Ay, maganda yung likod niya, nakakasagad talaga. Oo. Oh, lumulubog na yung ano niya, Lubog na, oh. yung icebreaker. Peter. Kinalaw lang ng isda. Ganda ba ng kurma? Yan nga. Nakakuha mo kuya sa kunya. Talyado talaga. Maganda yung liko sir, kasi nagliliko siya agad. Kasi yung ano lang, yung rudder niya, nag-ano sa kabila. Oo. Oo. Lahat ma-fix na yun, no? Pero maganda yung liko, agad siya. Nagliliko siya agad pag ano. Pag bigla mo Oo. ano. Pag iliko talaga. I-pro yun, no? Di ko niliko, nagliliko siya. Kasi Oo, yung dapat. rudder talaga nag-a-adjust doon. Pero maganda yung liko, nakakasagad liko. Di ba parang tama na yung bigat? Ata? Tama-tama yung bigat. Half throttle lang yung ginawa ko eh. Ay, 1/4 lang. Hindi ako nag-full. Hindi mo 1/4 lang ang throttle. mabilis siya pag Baka pinul sumama mo. sa likod. Ay, yung likod, nalagyan mo ng harang? Oo, diretsuin mo dito, i-try mong kahit i-ano mo lang. Huwag yung masyadong sagad. Try mo yung mabilis. Ang galing oh. Hindi naabot pa to. Nakakaliko siya. Kasi yun nga lang, dapat nakakontrol palagi yung ano ko sa liko. Hindi siya umaangat, hindi umaangat yung unahan niya. Mukhang na-miss mo yung Sambuanga. Mukhang pauwi na yan ng bayan niyo, Sid. Wala na ako. Yes sir, nga sir. Idikit mo lang to sir, yung lalagyan mo ng kadena. Ka na lang magdikit kasi di ko dinikit kasi Ayun. kung may ilalagay ka Ano? ng kadena o na okay na? May harang to dito, may harang to. Meron harang yan. Saka hindi naman papasok ang tubig diyan. Oh, sir, kumano? Mataas, Ay, ano talaga? mataas siya, mataas pa. Ano talaga siya konti.